Mula na mag-resume ang registration sa PhilSys ng PSA, dagsa ang mga nagtutungo sa CRS outlet ng ahensya. Karamihan umano dito ay mga 4-piece beneficiary na kumukuha ng national ID bilang isa sa mga requirement ng DSWD sa programang 4-piece. Actually, pag sarang aldaw na ni sir, kung ngunyan lang dito na notaran, pero parang aldaw na kitang nag-monitor dyan. Ang sa national ID, kapag naghihapot po kamo duman sa mga tao, usually, kaipuhan po daanin da para makapag-submit sa 4-piece or sa iba pang mga beneficiary din ng gobyerno. Magayon nga ita requirement na siya kang DSWD dahil duwang bagay ang ang advantage. Itong nasisiguro ta na ang natatawan ng beneficiary is talagang itong tao. Dahil igwa siyang ID. Pangduwa, dahil unified nga saro na lang na ID, gabos sa tao may ID. Madaling i-identify sa part din pang mga agencies. Unusual search o bihira dahil nitong mga nagdaang taon umano ay halos wala nang kumukuha ng national ID. May mga intervention ding nakalatag ang ahensya upang matugunan at maging sistematiko ang pagdagsa ng mga aplikante nila. Sa part kang PSA, ang mga interventions na ginigibot nag-provide kita ng additional personnel. Kang nahiling ta pa lang na nagsisearch na ang tao, grabe na si request ni kanina, magdagdag kita ng tao. Pangduwa, i-disperse ang registration. Kumbaga nakakalat pa din kita, kada sarong distrito, igwa kita ning sarong registration center. Kunyan, ito mga sinasabi, mayroon ang nagmamanihar kang pila, igwa po dyan. Sa totoo lang, pati ang mall management na tingkugta na kasi pati ang sa indang guard nagtatabang na pag-manage ng pila. Nag-i-extend din umano ng work hour ang mga empleyado ng PSA para matugunan ang pangangailangan ng kanilang mga kliyente. Jan Amador, CSN.